Mga karusi mo to, no? Mga karusi dito pa rin tayo sa may Lucy Lingayen branch, no? Sa may Lingayen, Pangasinan, no? Ang mga karusi, no? Silipin natin ito, ano ito, RFI, no? Bago, ano mga karusi, bago ano nila yung susian nila yung remote, bago. Ito yung bago ng Lucy RFI, mga karusi. Para mga karusi, no? Silipin natin yung bagong RFI ni Lucy 175. Ito siya mga karusi, no? Lucy, ayan, bali ganun pa rin yung mga design, mga karusi, no? Ito yung may pagka-gray siya. Tapos ito naman pagka-blue. Ayan makrosi yung makrosi na. Ito ang pinagbago niya makrosi ito. Ito. 3,000 lang. Ayan makrosi na. Yung sosial niya. Ini ang mabuti makrosi. Ayan. Makrosi na. Ito yung design ng sosial ng makrosi. Bagong design. Kasi ito makrosi yung sa harap niya. Punta na mag-rosy may doon. Yan. Bagong RFI, no? RFI dito sa may Lingayen branch, no? Lucy branch, no? Yung susian nila, yung dirim bago yung mga karusi. Yun naman karusi, yung update sa RFI 175 ni Lucy dito sa may Lingayen branch, no? Okay mga karusi, no? Salamat po. God bless you, more power. Keep safe. Sana sa buti din talaga. Bye bye mga karusi mo to.